Ay mga kaasay, pagkahuman ako laba, ako wala lang sa nako banlawi. Ako lang sa nagiuna kay hapon-hapon na giuna na huning ko ang pechay. Tungod lagi sa init kaayo diri sa Pilipinas, gitagaan mi og blessings ni Mami yon ni Absedi More. Human, imbis na ipalit na ako og chichirya nga gingon. So ako na lang gihangyo nga ako na lang ipalit og tunga sa kilo nga manok at least masud-an na mo. Matinulan na ako. So mao na ni akong giluto karon tunga sa kilo nga manok. Humanaw lang gyud putang ang pechay kay nana pa mong kwelas nga pechay lagi nga ma-harvest. So mao na po ni pinakalas. So, thank you me sa walang sawang pagbibigay mo sa amin ng blessings. Ingat po lagi dyan me. Alam po namin na hindi po basta-basta ang pera sa abroad. So nagpapasalamat kami me sa lagi mong pagbibigay sa amin, pag-share ng blessings me. More blessings to come sa iyo, Mami Yoni. At may ka-partner din to na Coke. So, bumili kami ng yelo para malamig pa yung Coke. So, excited na ang usaan na. O man, tawag lang po naman si Mama. So, gibutan lang po nila ako sa dansaging kaya wala may patulanan. Thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye!